Hi! Hi! Mga manay, nandito kami ngayon sa Paguriran Island, sa Sorsogon. So, mamaya itutur ko kayo. 5 yan. May... Hi again. Ayun, papunta ako dun sa beach. Grabe ang init. Tingnan mo. Ang init-init. Ayan, papunta na kami sa lagoon. Pasensya na. Di pa kasi ako masyadong marunong mag-video. Ayan. First time ko dito. So, Jerry, hi ka. Hi. Nagka-work ko siya dati, pero ngayon na. Teacher na siya. Jerry, picture daw ako. Didi, marigos ako, Didi. Ha? Ano? Sa lagoon. Lagoon sa kaya. Marie, Jeric. Tingnan yung view. Ay! Oh, siya lagoon. Lagoon nga siya. Ah! Ang ganda. Lumalalim dyan. Sige. Gigop, dito ka lang, gigop. Siyempre, takuha na. Naka-video na yan. Oo, naka-video yan. Lang takot man din eh. Lang ba to? Sigurado ka? Meron pa nga dito. Ayun pa. Sabi po. Tubig dyan. Ako na siya dyan. May agyan dyan sa rock. Colin.
Ababaw lang. Oo. Siguro, feeling ko ba din. Arang. Wait. Arang baga. Video to, Doc. Hindi ako pinaano sa ilo. Kasi si Ate Ilin kasi ano, nag-aapak kayo ba ito din? Marupat na sa nakabibili. Ayun. Bawal mo nang Ay, ina. ang ingiting niya. Bawal mo nang Daldal ina. niya. Upat lang. Ako kaya! Andito na nga tayo. Hindi na ako kanina nakapag-vlog kasi masyado na akong haggard. Kakarating lang namin dito sa nature's in daw yun. So, tour ko kayo sa room. Ayan. 3 bed. Ito yung CR. Ito yung CR. Oh, ako nagkaiye. Lumundan ka na nga tayo. Aray ko pa din. Hindi naman nagkabili. Yes, andito kami ngayon sa Nature Spring. Nature Spring daw dito sa Sorsogon. Hindi na ako kanina nakapag-video kasi nga nakakapagod. Kaya ayun. Ako si Marie. Marie, hi ka naman sa kanila. Yan. Nakaganda kami sa kanila. Video. Okay. Hi, hi. Sama-sama. Video. Hi. Video yan. Yeah. Bye. Maulog sa cellphone sa ito.